Good day everyone, this is Aaron Naranha from Creative Bananas. Today I'm gonna teach you how to create this amazing search box. So before I start, I just want to promote our page, which is Creative Bananas. You can check us on Facebook, facebook.com/Team Creative Bananas, and you can check us on Instagram, instagram.com Creative Bananas PH. And you can check our website at www.creativebananas.ph and www.whatelronthinks.com for our blog site or article. You can check articles there. I write creative articles mostly related sa mga sa work ko and sa web development. I hope na meron akong maituro sa inyo sa mga web designer and graphic designers out there. So, let's start. Before we start pala dito, dalawa yung ginawa nating style, which is the one with this version one is the one with the input where you can write your input and there is a button. And the other one is this one na input lang siya but para din siyang button pero isang input lang to, wala siyang button. So the function is when you search something, you need to click the enter or automatically nalabas yung cookies dun sa project nyo. Usually ganun yung nangyayari pagka input field lang. So etong ginawa ko is pwede nyo siyang ma-apply kung ano man yung nire-require ng project nyo. So I hope na makatulong ito at simulan na natin. So, I created a HTML and CSS. So, let's call this project as Amazing Search Box. Before we start, puro tayo before we start. So, let's start na pala. Ito yung ginawa natin. So, ito yung sample na ginawa natin. Ito yung actual project na gagawin natin yan. Then, yan. Ang first na gagawin natin is buuin natin yung buong markup. So, let's write the code. Simulan natin siya sa ganito. Div container. Then, sa loob ng container is nandyan yung search natin. Which is, ito yung magiging container ng search box natin. Then, lagay na natin yung input. Search. Lagay natin siya ng placeholder. Search. Then, yung pinaka-button, type search as submit. So, ang gagawin muna natin una is ililink natin yung CSS natin. So, as you can see, nasa isang folder naman sila. Yep. Nasa isang folder silang dalawa. So, nandito yung pinaka-sample na ginawa natin nung una. Then, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya i-dev ng buo. So, meron tayong input and the button. As you can see, yan na siya. Kaso, ilalagay natin dito yung pinaka-search na icon. So, to do that, we're gonna use a plugin, Font Awesome. Madali lang gamitin ng Font Awesome. And earlier today, I discovered that yung Font Awesome integration niya is nag-iba na way back before. Kasi before, pagka in-start mo to, start free, makikita mo na agad yung source dyan at pwede mo na agad siyang i-link sa CSS, sa markup mo. So today, kailangan mo nang gumawa ng account, then gagawa ka ng kits. Yung kits na yon, pwede mo siyang gamitin sa mga projects mo. Like this one, it's a free kit lang naman to. Gawa kayo na account dito, then kunin nyo lang yung script, ilalagay nyo sa head natin. So, let's start. Tignan natin kung gagana siya.
wala pa pala tayong nilalagay dito. So, para magamit mo naman yung icons ng font also, gamitin natin yung search na magnifying glass. This one. Yan, they'll provide the markup naman. So, lalagay nyo lang siya dyan. Yan. Pasensya na rin pala sa mga, yan, as you guys, sa mga previous live natin na naririnig nyo yung background noises na mga nadaan na sasakyan. So, siguro hindi naman ito nakaka-istorbo sa atin. So, let's start sa styling na itong ginagawa natin. So, simulan natin sa yan. Usually, naglalagay ako nitong for asterisk. Ibig sabihin ng asterisk, all the elements on the side. I-remove niya yung margin and padding set. And yung box sizing is, as I explained last time, ito yung pagka yung gusto mo, yung padding mo is nasa loob siya ng container. So, nag-add siya ng value sa loob ng container, hindi sa labas. So, move forward tayo. Next is, ito yung focus. Nakikita nyo, pagka kiniklik natin dito, nagkakaroon siya ng blue na outline. So, aalisin din natin yung outline na yan sa lahat ng part ng site. So, ito yung asterisk is for all tags na nakikita natin sa site. Focus is yung when you hover or focus on the focus. Pag kinlik mo siya, yan, naka-focus state ka na yan. So, i-remove natin yung outline. So, outline, done. Check natin ha. Yan. Kita nyo, wala na siyang blue. So, okay. Let's start with the body muna. Body, background color. The background color is this one. Color ng Creative Bananas. And height is, gawin natin 100% siguro. Width, 100%. Doesn't matter naman yan kasi ang gagawin natin dito sa pinaka search box sa container natin, gagawin natin siyang 100 BH. So, container 100 height 100 BH. Then gawin natin itong flex, display flex. Tapos i-center natin siya. Content center. Align items center. So, ito yung way ng pag-center ng items doon sa loob nun. So, yan na siya. Ito yung background natin. Actually, kahit i-remove natin to. So, sinasakop niya yung 100 vertical height ng container. Then, naka-flex yung child niya, which is yung search. Kaya siya gumigit na dyan. So, move forward tayo. So, I discovered that when you type something here, may nagkakaroon siya na close. Ayoko, parang hindi ko siya trip. Gusto ko siyang alisin. So, based on my research, I found this code on the internet. Hindi ko to alam actually. So, I found this. Actually, you can use display none to, this is the code for yan yung decoration. Yan yung lumalabas dito sa Chrome. So, para ma-remove natin yan, gagamitan natin siya ng WebKit appearance none para mawala. Okay? Next is move forward tayo. I-style natin yung pinaka-search. Ang search natin is ganito. Ito yung box natin. Ito yung search natin. Bali, meron tayong input dito. Diyan natin nilalagay yung text. Then meron tayong button dito. Wala na yung X. So, yan. Start tayo sa sulat ng code. That search. Background muna natin. Background color. White. Then, border radius. 50 pixels. Padding. 5. Ito, pwede nating i-display flex yung itong input para naka-center siya sa loob. Display flex. Tapos ganoon ulit, align items. Justify content, center. Align items, center. Let's see. Yan.
So, buo na yung ano natin, yung pinaka search box natin. So, what we are gonna do is yung search input, gamitin natin yung type na search. Tapos width to 40 pixels. Then border, alisin natin border, none. Tapos background niya, since may background na tayo sa pinaka-container, aalisin na natin yung initial background nitong pinaka-input natin. Background, transparent. Then font size is 18 pixels. Transition, mamaya natin lagay yan. Yep, that's it. So yan, meron na tayong search box. Kailangan na naman natin i-style is yung button. So sa button is search button. Ang button natin is may exact width siya na 50 pixels, height na 50 pixels, then border radius radius 100%, then border na naalisin natin kasi may border din siya, then may background din siya, di ba? Border none. Yan. Okay, lagyan natin siya ng background color, mga favorite natin. Yan. Then ang kulay niya is color white. Yung buo muna is yung orange. This one. There it is. Yung font size ay 18 din. Yes, 18 din. Font size 18 pixels. Okay. Then, yung pinaka ito, nakasagad siya sa gilid. Ang gagawin natin dito is lalagyan natin siya ng padding left. Then 20 pixels. There it is. Okay na. Yung font size, pati na lang. Font size 18 pixels. Okay na siya. So, ayan na yung pinaka-active state nung search box natin. Pero, nilagyan natin siya ng inactive state where is hindi siya naka-hover. So, gagawin natin yun ngayon. So, before we do that, lagyan ko muna siya ng mga styling na kailangan pa natin. Yung sa search is search input. Copy natin ito. Kunin natin yung placeholder nito. Yung placeholder is style ng placeholder. So, pwede natin siya lagyan ng kulay. Ang kulay niya is color A. Yan. Magbago na yung kulay niya. Okay. Tapos, font size is 18. Hindi na gana sa placeholder. Let's see if gagana. Oh, I see font size. Okay. Yan. Okay na. So, para magawa natin siyang kagaya nung nandito sa demo natin, kailangan natin siyang lagyan ng transition first para hindi lang siya basta bumubukang ganun lang, walang transition, walang movement. Then we need to define yung inactive state niya saka yung active state niya. So ang gagawin natin dito sa first search box natin is via hover natin siya gagawin. Search, lalagyan natin to ng hover state. So pag hinover mo siya, dapat
ito pala yung pinaka-input pala dapat ang lagyan natin ng state kasi siya yung may width. So, ang gagawin natin, itong width na to, ipapasok natin siya dito. Isin lang natin yung pagkakasunod-sunod. So, ang ilalagay natin width dito is 0. Para sarado siya, wala siyang nakalagay na wala siyang sukat yung pinaka-width kasi dapat sa inactive state ang makikita lang natin is yung button lang. So, width 0. Etong padding, alisin muna natin to. Lagay natin siya sa hover state. C. Yan, there it is. Yan, kung nakikita nyo, bumubuka na siya pag hino-hover natin. Cursor, pointer. Yan. So, para magkaroon siya ng transition is, what we need to do is, lagyan natin siya ng transition dun sa inactive state. So, even kahit na ma-hover siya, yung inactive state niya, meron pa rin siyang default na transition. So, yung pagbalik niya, pag sarado niya is may transition pa din. Transition, 0.5 seconds, is. Yan. There it is. So, ang kailangan na lang natin baguhin is yung kulay ng button. So, dapat ang kulay ng button niya pag inactive state is white. Ito. Lagyan mo natin siya ng hover. So, what we need to do is kakopy natin yung background style nito saka yung color ng text niya. Yan. At ang lalagay natin sa inactive state niya is yung background na white. 4, 5, 6. Then, ang color niya is yung kulay black. 3, 3, 3. So, let's see. Yan. Okay na. So, nagawa na natin yung una nating design. So, yung next natin na gagawin is yung walang submit na button. So, let's do it. Lagay tayo ng bagong search. Copy lang natin siya. Lagyan natin ito ng search V2. Maganda, search V2. Yan, search V2. Then, alisin natin yung excuse me. Alisin natin yung button. Okay, let's see. Lagyan natin yung container ng flex direction. Column. Para bumaba siya. Tapos, yung search, lagyan natin siya ng margin bottom mga 40 pixels. Yan. So, ganun. Gayahin lang ulit natin yung styling niya. Kunin natin tong input style saka yung hover style niya. Okay, kunin natin to. Since wala siyang button. Tapos, lalagyan natin siya ng V2. See? So, wala siyang... Gawin muna natin siyang 240 pixels. Ayan. So, ang problema dito is wala siyang paglalagyan ng pinaka-image or icon. So, what are we gonna do is ilalagay natin yung icon sa background. Okay? So, para mailagay natin yung icon sa background, so ayusin muna natin. Wala pa pala yung search natin dito. So, search. Okay. So, tignan natin. Yan. Ang kailangan natin gawin is mag-download ng background. So, ang i-download ko is SVG. You can download icons sa icon finder. Search nyo lang dyan. Tapos yan, meron naman dyan yung free. So every time na ito yung download ko. Tapos download nyo yung SVG. So that way, pag SVG kasi vector siya. So kahit gaano kalaki yung gawin mo, kahit i-resize mo siya, lumalaki siya, walang problema. Hindi nagiging pixelated yung gamit natin. So ang gagawin natin is
Ayan, na-download ko na kasi yung SVG kanina. So, copy na lang natin siya dito. Tapos, ilagay natin siya as background nung pinaka-search. Ito, search. Background, image, URL, search.svg. Tapos, let's see. Yan. So, alisin lang natin yung background, repeat. No repeat. Tapos yung, yan, okay na siya. So, ang gagawin naman natin is yung background position niya. Background position. So, ang background position niya is dapat nasa left siya, di ba? So, ang gagawin natin dito is gagamitan natin ng calc. 100% is kukunin niya yung 100%. Pagka ginawa natin siyang tingnan nyo. Background position 100%. Nasa dulong-dulo siya. Ang problema, meron siyang konting space dapat doon. Lalagyan natin siya ng minus mga 20 pixels. Yeah, that's it. So, babaguhin naman natin to kasi yung pinaka-container natin, yung pinaka-input natin, hindi natin lalagyan ng padding. Ang gagawin lang natin sa kanya, lalagyan lang natin siya ng padding na left. And i-adjust natin to sa 20 pixels para lumaki ng konti. Move forward muna tayo. So, input search is, ang width niya dapat ay, alisin nga muna natin tong hover. Hindi kasi dapat siya hover. Ang dapat sa kanya is on focus. Okay? So, yan na yung active state natin. So, gagawin naman natin yung pinaka inactive state. Dapat, ang inactive state niya is ganito din. Almost, bilog lang din siya. So, ang gagawin natin is, lalagyan natin ng width. Ito, yung pinaka search niya is mga 20 pixels. So, ang gagawin natin dito is, yung pinaka input, lalagyan natin siya ng focus. Tapos yung focus niya, doon natin ilalagay yung width na 240 pixels. Tapos, yun. Okay. So, ang mangyayari na lang dito is, nakikita nyo, lumalabas yung text niya sa background. So, sa inactive state, lalagyan natin siya ng text indent, negative 100 pixels. Then, sa active state niya, lalagyan natin siyang text indent na naka-0. Okay. Yan. Yan na siya ngayon. Bali, ayusin na lang natin ng konti. 60, 61. So, baguhin natin yung font size is 18. Transparent na 20. Yan, okay na pala siya. Yan, ang pwede na lang natin ilagay is gawin natin siyang parang button. Yung lagyan natin yung inactive state niya ng cursor, button, pointer, then sa dito naman is cursor text, para pag naka-active siya or focus siya, hindi siya parang button. Yan. Okay. So yan, that's it guys. Pwede na kayong gumawa ng dalawang style, which is sa hover style yung isa. Yung isa naman is for focus. Ayun guys, I'm gonna upload this yung kopya natin ng tutorial. Then pwede niyo rin siyang i-download para pag-aralan nyo yung ginamit ko na codes. I hope nakatulong to sa iba. And salamat sa mga nanood. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. And you can share it. Pwede nyo rin i-share to sa mga friends nyo para makita din nila. Thanks and have a nice day. Salamat.